hustisya at pag-asa, laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, walang patayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban Laila, Laila de Lima. Okay, laban Laila, laban talaga. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Walang ibang magbabalik niyan kung di si Laila de Lima lang. So, pagtabang-tabangan tapo ini kung paano maibalik ang hustisya sa ating sa satuyang bansa. Lalong-lalo na yung pag-asa nating mga kababayan natamayo na baga kitang hustisya. Laban Laila, laban. Ayan po, laban-laban tayo ulit. Ngunyan po, Nobyembre, ang the last day of November 2021. Ano ba yan? Talagang December na po. Dahil na matuwa, dahil na mahaharangan ang pagbulusok na po talagang niayaon na ang satuyang Pasko na. Sana this Christmas po, sana happy tayo lahat at wala sanang magdala kaning Omicron. Sos Mariosip kita. Okay, totoo ba na si Bongo raw ay umatras na for his candidacy as president? I hope, hopefully, pero dapat hindi para may kaagaw si BBM. Naga City, target ng DOH Philippines na maabot ang herd immunity ng Bicol region sa papasok na 2022. Ayan po, naglabas na po ang top 2. Ang nakapangalawa po sa LET exam last September 2021 ay Tubong Cagayan. Sana dako lang nakapasalig di sa satuyang lugar. And of course, OFW sa Lesotho na bigla sa travel ban ay hangad pa naman din makapagbakasyon. Pero minsan nga daw magbaritang artista man kita. Aram kay nindo kan mga dekadang medyo kita ay medyo kasagsaga din na humahanga sa mga artista. Nagaano rin tayo ng mga artista kay itong panahon. So, yaon po digdi, ano ba ining dahil sa banta ng Omicron, dayuhang turista, bawal muna. Ayan, lahat ba ng dayuhang artista, dayuhang turista? Wag naman, dahil I am waiting somebody. Malay natin maging happy rin ang sakuyang Pasko. So, dahil sa banta ng Omicron, dayuhan nga ni, digdi sa tuya, turista, bawal muna. Yan ang sa Manila. Sinuspende ng pamahalaan, sinuspende kan sa tuyang pamahalaan, kan sa tuyang gobyerno, ang pagbubukas ng Pilipinas para sa mga dayuhang turista dahil sa panibagong banta ng bagong COVID-19. Ang bagong COVID-19 variant sa Omicron. Ayan, Omicron. Sana si Sir Felix dahil makatakot kayan. Lalo kayo nagpabakuna ka na ba, Sir Felix? Okay. At sa tuya pong makakaiba mo niyan sa technical side, andyan pa po si Sir James Toriano, si Jamis Toriano Oko. At yaon man digdi sa kuyang likod, si Felix na inisnab yung handa kahapon. Oo. May wag naman kayong ganyan, wag kayong manggagatong, wag kayong mangangantyaw at pagkatapos itong saro nagpursige man na kahit papano may mai-entertain sa indo ng mga parakantyaw pagkatapos dahil manindo dinumanan
herak man. Inot na inot pati naghilang man pati ini kay ning naghilang man siya kay itong maringani tabakong COVID. Sa information andyan po si Aldrin Orlanda, and of course siya on man po duman sa transmitter si Sir Chabe na obra, and kaiba na duman as PSG si Jimmy Guanzon. Okay, kumusta dyan Gemaline Serdiño Monda? Napaka-active nitong si Ma'am Gemaline Serdiño Monda. Oh, kumusta ko pala yung mga nagdadodoli tupad? Ayan, sa pang 3 days na nindangon yan. Pero yung iba kasi kinukonsume na nila yung hindi lang 4 na oras kada aldaw, kundi kinukonsume na nila yung 8 oras para daw mapadali. Ang kinakaipon lang po, sinda na makapagtrabaho sinda ning 40 oras within 10 days. Yung iba dinadali-dali na dahil iyo man lang daa. So, okay lang yun basta as long as makumpleto nindo na 40 oras sa loob ng 10 araw. Kahit siguro 5 days lang, okay na yon. Pero tulad ng sinasabi ko, ingat-ingat sa nakamuta, baka igwa kayong maanuhan dyan na sawa, lalo yung maglilinis dyan sa mga kanal, sa mga kanal ng yung daluyan ng tubig po. Kasi ang iba naman po, ang nakakalungkot po yan, ang barangay palinis ng palinis. Ngunyan, ang iba man ng mga konstituente, kinagibo man pong tambakan kan mga pinagwalis ninda kan mga basura ang mga kanal. Yung kalid ay man para tabi hindi pagpraapunan ning basura. Kaya nga ni pinagibuan ng kalid tanganing igwang makadagos ang pagdaloy ng tubig. Dai mabaha si mga pinagbabaha na. So, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna pag-ulayan ta daw ining halawig na pila ang namatian. Halawig na pila ang namatian kan mga nagpabakuna kasuudma. Bako lang pong kasuudma. Kasi kasubago nga medyo na imbierna din ako. Panawagan sa mga facilitator po kaining bakunang ini na hali-haliun taman po ini mga palakasan system ining who you know. Tahirak man po kan mga nakapila. Kasuba ko talagang medyo nagtaray ako. Nagtaray po talaga ako because may mga nagsasalita na, may mga nagrereklamo na, binabaliwala pa, pinasinasala pa kaitong ko yan. Kaitong mga nagpapasalitate duman. Diyan po sa sports center po. Talaga pong kasuba ko. Ako mismo. Nangyari na naman. Kan-enot po na kami ang nagpabakuna the first day na vaccination na itong Johnson. Ayan po, medyo nainis din ako noon. Kasi hindi po sila organized po. Mali ang sistema, lalo kasubago po. Maling-mali yung sistema ninda. Haliunta po, porque kabistado nindo, araw kamo kayan. Imbis ng pagbigyan nindo, yung mga elderly, yung mga kabisto pa nindo. Kaya ngani mga 17 below, duman na isinegregate po, duman pinapagduman sa sports center po, dyan sa likod ng City Hall. Ining reklamong iyo ang nangyari sa mga lain-lain na vaccination sites sa Rinconada area. Katakod kan bayanihan bakunahan. National Vaccination Day. Naturingang National Vaccination Day. Dapat kaya ito tama po si Piggibo kaya itong iba na yung iba ginibo sa eskwelahan. Pero mas okay na nga po yun kung sa eskwelahan pa po. Parang kulang man sila sa tao. Pero kaya ako nga ni kan mga volunteers. Kaya nga nagkaigwa kita ng mga volunteers. Kaya sa vaccination day na tulong aldaw nagigibuon hasta sa aga po ini. Pero bako man ibig sabihon kayan na hanggang bukas na lang po. Tapos siyempre, those who have no time, yung mayo pong panahon na makapagpa-vaccination of these 3 days,
na ano ni ng national vaccination. Difficile man po yan. Taunang-una, kasubago nga ni, sinag-anggot na lalaki. Nagpaaram lang doon sa amo niya, pinag-ibanan si aki niya. Pag-abot kan oras po, mali ang sistema kasubago doon. Mas maganda pa po doon sa una, sa labas pa lang po. Mas maganda yung palakad nila. Pero pagpasok na po, doon mismo, sa place doon sa pakataas na doon may kung saan ginagawa na yung vaccination po, ang pila duman. Naku po, kahit ako'y dain na po, ako nakapagpigil. Hindi ako nakapagpigil, ako na nagtaram. Talagang ako pa naman pag nagsalita ako, talagang ang paghuna nila, anggot na anggot ako dahil mataas ang boses ko. Oh, just imagine na pawis ka doon, init-init. Pagkatapos ayun pa ang ma-observe mo yun na pa-VIP treatment. Ayan po. Oh. Yung sa kung ano ko kanina nga, ang ano nindo hindi pila, kundi home you know. Mali yung sistema kasubago. Dapat sana, pagkakahali duman sa ano, yung inot na pila kan mga tukawan. Di na bakante na sa isang hilira. Hinihintay mi na ang isunod si kataid na pila. Pero bako pagkaahali duman sa first row, pinil upan na, may naka-fill up na naman. Pagkatapos nung nadi tumayo na, sunod na naman, yun na naman ang pinatayo. For how many times? Ay, tumatanggi pa yung nagpapalakad. Tapos tinanong yung mga nakaupo doon kung nagrereklamo sila na hindi pa sunod-sunod. Natural po, ako nang bumoses. Dahil ang tagal ko pong pinag-obserbahan lang sila. Inobserbahan ko muna sila para when the time comes na ako nagreklamo na ako na po ang nagsalita, I know what to do and I know what to talk about. Hindi po ako basta nagrereklamo ng walang basihan. May basihan po dahil nandoon ako. Hindi yun sabi-sabi lang. Sabi ko, tapusin mo muna yun, tapos next na dong sunod na line, and next ang line hanggang makarating ka dito sa dulo. And then after nakarating ka dito sa dulo, you proceed another one to those na nauna. Para walang reklamo. Ang dami nang nagre-reklamo sa kasba ako, nagkaka-ribok na Kaya lang daw na ako nagsalita, may lumapit na. Lumapit na yung mga nagpa-facilitate doon. Ay kagawad, ganun, etc. Yung isa naman, ay kagawad, puro kagawad. Doon sa labas po, no problem about the pila. Organize po sinda. May sistema. Nag-fill up pa lang po ng form, at least yung mga nag-a-assist po doon, binabasa yung mga pinag-fill upan ng mga vaccine na magpapabaksin. They are checking up. Pero pagpasok po doon sa loob, ang inaasahan namin mas organized doon sa loob. So, nasa loob na po yun. Pero hindi Hindi organized yung nasa loob. Yung mga nagpa-facilitate doon sa mga nakapila, nasa bleacher po kami, yung mga babakunahan nasa baba, and sabi nila, tingnan na lang po ninyo kung saan yung mga bata na i-assist ninyo, saka kayo bumaba. Ang kaso ngayon, mali ang sistema nung kapila. Yung sa kabila, okay lang, pero yung nasa doon sa kung saan kami, dapat sabi ko nga, wag mo ka kung palapitin yung baklitang yun at baka sabunutan ko yun. Sa galit ko, nasa inis na po kami, pagod na kami sa kahihintay, pawis na. Of course, lahat nagsasacrifice. Pero hindi ko ginamit yung kasi may mga kakilala ko doon. Pumila ka ako dahil kawawa naman. Ayaw ko ng ganun na may VIP treatment. Tama na yung kinausap nila ako. Tama na yung sinisino nila ako. Binati nila ako. Nag-bless sila. Although bawal nga ang mag-bless. Pero I'm very proud about it. At least they respect me. Pero yung iba doon, ako na nagsalita doon. Talaga pong mataas yung boses ko kanina. Kung magreklamo sila, okay, go ahead, magreklamo kayo. I'm just doing kung anong dapat kong gawin kasubago. Sa observation ko na yun na walang sistema yung nagpapalakad ng mga pila. Yun lang po. Kaya, ayan po, totoo yung sinabi nila. Halawig na pila kasuodma, bako lang pong kasuodma, and mangyayari pa ito bukas pa. Ang tulong aldaw na gigibonas na sa aga, ayan po. In fairness kay Alcalde Madel Alfilor, because hindi naman nila na yun kasi may mga kanya-kanyang obligasyon, may mga kanya-kanyang duty yan. Kaya lang yung mga nagpapapila na yun, they are volunteers. Mga volunteer pa lang kayo na kayo, mga poderoso na. Mga arugante na. Baka nakakalimutan nyo, although volunteers kayo, may allowance kayo dyan. Sino bang nagpapa-allowance sa inyo? Kanino ba ang binabayad sa inyo? Kundi sa aming mga payal si kawawang Juan de la Cruz.
who are paying their taxes. Ngayon kung tratuhin nyo ganon, umayos kayo. Umayos kayo. Dahil walang magrereklamo. Yun ang iginit ko kanina. Walang magrereklamo kung walang irereklamo. Walang pupuna kung wala na pupuna. Yun lang po. Kaya maski ngayon, sabi ko, ayan, mamaya ako pagtuka ko, yun ang tatalakayin ko. Kasi hindi pwede yun, hindi tama yun. Lumagay kayo sa lugar para walang reklamo dahil walang magtatatalak doon kung nakikitang walang problema. But the problem is yung mga nagpa-facilitate. Inuulit-ulit ko po yun dahil meron pang pipila bukas. Huwag ganon. Nung nagpabaksin din ako last September, ay last July, ganon din. Ay sus na nga pa, nangupak ko pa, so isang to nagpapapila. Linulog pa sana, ayun. Ando doon na sa baba, nakapila na. Sa pinipilahan ng ready for, treatment, ay ano bang, yung check-up, and ready for vaccination na. Huwag tayong ganon. Dahil sa ibang bansa nga, kahit senador ka pa, when it comes to pipila yan, ay dito sa atin. Ano ba ka po yan? Kanina pati, ang mahirap pa naman sa akin. Pag ako puro English na yung pinagsasalita ko, talagang galit na ako nun. Kasi ayaw ko may naaapi. Ayaw ko nang may naaapi. Ayaw ko nang may nadidihado. Kasi ako kahit kailan, ayaw ko rin mang-api para hindi ako apihin. Kaya bago, ako nang nagsalita. Ako nang lumapit dun sa mga nagpapalakad na yun. Sinabihan ko sila, kayo nang umayos niyan, yung dalawang lumapit yung tatlong lumapit, kilala ako. Ayusin nyo na yan para tumigil ako. Dahil hindi ako titigil hanggat hindi maayos ang palakad ninyo. Dahil kawawa naman itong mga nakapila. Although nakaupo sila dyan nasa baba, ready for vaccination na. Ready for interview na. Pero kaming mga nasa blitzers na naghihintay to assist. Para asistihan yung mga batang kasama namin. Kasi 17 below, hindi ba vaksinan hanggang walang guide na mag-guide sa kanila. So, yun ang inaano ko namin. Kami mga naano doon, puro kami may mga edad na. Pagkatapos ganun ang nangyari. It's very unfair po na pinapairal ta pa rin yung kung sinong kakakilala mo. Kaya yung salita ng isang ano doon, yung isa, paano man kaming walang kakilala sa inyo dyan? Mare pa lang kayo may kakilala, maghanap pa kami ng kakilala para mauna kami. Mali. Mali. Dahil ako hindi ka nagsumago, hindi ko ginamit yung connection ko. Although doon pa lang sa first, sa step 1, marami nang nag-offer sa akin. Yun lang, kasi yung mga escort po, kami na mga nag-escort doon sa mga 17 below na yun, mga guardians, binigyan ako ng upuan. Okay, bigyan mo ako ng upuan. Dahil kanina pa ako yung ikot yung pila doon sa labas, sa step 1. Sabi ko, sumuksok na ako dun sa may lubid. Nag-shortcut na ako. Dahil sabi ko, magagay lang naman ako dyan sa kasama ko. Bakit kinakailangan sumunod ako ng sumunod dun sa pila ninyo? Ay hinihingal na ako dahil sobrang init. Mahihilo na ako dyan. Ang init-init. Pawis na ako. Buti, nagkasunod yung mga sa CDRR. Thank you po sa ginawa nyo sa akin kanina. Dahil binigyan niya ako. You comforted me. Binigyan niya ako ng upuan, pinaupo niya ako doon sa lugar na may hangin. Dahil dyan po ako mahina. Pag araw po kaya na sobrang init, dyan po ako napakahina. Papasukin mo na ako dyan sa nagyayelo, mas gusto ko. Pero pag mainit po, yan ang pinaka-weakness ko pag sobrang init. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa, laban Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin. Kaya bukas po, tama ining sinabi na inina, halawig na pila. Di bali yung pila, mayroon kasing sumunod sa akin doon na sana supposed to be siya nang mag-a-assist dito sa mga apo ko na pababakunahan. Kaya lang, at ang akala nila, nandyan ako sa may Gaisano. Pero hindi po, kasi ang suggestion po, all those students po, yung mga estudyante po ay dapat, okay, thank you again, yung mga estudyante supposed to be, kaya nga ining agro, hindi na pala nag-vaccination dito sa Agro High School, tayun pala, doon na lahat sa sports center po ng Iriga City sa likod ng City Hall. So kaya lang, talagang na-imbier na ako ng todo. Talaga pong atagal ko nagsalita. Mabuti may lumapit sa akin. Tinawag akong auntie. Hindi ko pati nakilala. Puro kami naka-face mask na. Isa pa dyan. Bakit kinakailangan pa niyo sabi naman, hindi nag-ano yung face shield? Kaya hindi ako nagdala ng face shield.
Pagdating doon, ayan, negosyo pa rin ng face shield. Pero pagdating sa loob, may mga nakapasok na walang face shield. Anong ibig sabihin nun? Dahil kilala, kaya nakapasok. Dapat pag you are enforcing a law, nag-i-enforce kayo ng guidelines, it must be enforced. It must be all. Sanay na sanay tayo magsalita, lalo ni mga hominess. Sana all. Bakit what I observed this morning? It is not sana all. May mga exempted porque kakilala. So, yun ang sinasabi ko. Doon pa lang sa first step, may mga kilala na ako. May nag-offer na, binulungan ako. Nasaan yung ano mo? Yes, pinull out nila doon yung apo ko. Kasi nga nakikita nila na iinitan ako ng gusto. Pag ako naiinitan ng gusto, aywan ko, hindi ko alam. Diyan ako mahina pag sa mainit. So, sana po, it will not happen anymore tomorrow, the last day of the 3 days. Sana edinin ito ng National Vaccination Day, and tomorrow is the last day, the 3rd day, na sana hindi na mangyari yung mga ganung iringan sa pila. And besides, wala na yung social distancing. The social distancing is not observed. Kahit yung pila dyan sa Kaisano, kanina nakita ko. Nasaan na yung mga facilitator na yan? Na-observe lang yung doon sa first step pa lang, yung paikot-ikot doon sa mga pinaglagyan nila ng mga tali kung saan dadaan yung mga magpapavaccination. Yun ang nakakalungkot po. Unang-una yun agad ang i-impose ninyo, yung social distancing dyan sa sunod-sunod dahil libo-libo yung magpapavaccination. Although libo-libo yan, kung maayos po ang palakad ninyo, may sistema ang palakad ninyo. Hindi magkakaganon. Walang sistema eh. Buti nga yun, doon sa first step, okay lang yun. Yung sa second step naman, doon ang hinangaan ko. Dahil mga nakaupo, inoferan ka agad ako ng upuan dahil paupuin natin si nanay. Tako matibay pa ako. Kaya lang sa tingin nila, they respect me a lot being an elderly one. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban So, sana po, ang last day na yan tomorrow, it will not happen anymore na. Ang salita ko kanina, no, you are disorganized kayo. Walang sistema, walang magre-reklamo kung walang irereklamo. Walang pupuna kung walang pupunahin. Yun. Kaya sabi ko sa kanina, talagang, sabi nung isa, ma'am, baka po ma-high blood nyo. No, hindi ako high blood. Kayo ang ma-high blood sa akin, hindi ako. Kasi mali ang ginagawa ninyo. Hindi na ako nakapag-test dahil marami nang nagre-reklamo. Parang sinisisi pa yung nagre-reklamo. Manangangatwiran pa. Ako na nga ang tumayo. Kasi ayaw ko ng gano'n. Hindi na rin ako nakatiis. But anyway, hello to Marilyn Albar Orbon. Good afternoon, mate. Kumusta? Thank you for watching the program. Siya at pag-asa, laban, Laila de Lima, ating ipanalo. So, ayon nga kay Galvez sa initial nilang assessment, ay maganda ang nakikita nilang resulta. At sana nga raw, ang pagpatuloy, magpatuloy at dumami pa ang ibilang ng mga magpapabakuna, lalo na at naghahabol muli ang bansa. Bunsod ng pangamba sa bagong variant ng COVID-19 na Omicron. So, pinuri naman ni Secretary Galvez ang mga LGUs sa kahandaan sa mass vaccination at sana raw ay matupad ang kanilang mga target. Tinukoy din ng National Task Force Chairman ang lalawigan ng pangangasiwa sa pagdami ng mga nagpapabakuna. Gayon din sa lahat ng region po. Lahat po sila naging nagpukumahog na po para makahabol na. Pero yung mahabang pila po, sakripisyo talaga. And kahit anong haba ng pila po, do your best. Kasi what I observed, walang social distancing. Nawala po yung social distancing. Which is the most important po. And kung magpapasunod kayo ng yung paggamit ng face shield, sana gamitin po yun. Pagkapasok pa lang doon pala sa labas. hanggang makapasok sana
Sana po madagdagan, sana po gamitin hanggang sa matapos yung the whole period of this vaccination. At inuulit ko po, kayong mga nandyan sa third step na po, dyan sa pinagbabakunahan na po mismo, yung mga pinapaupo ninyo doon sa bleachers na yun, be careful po. Dapat, ang sabi ko nga kanina, bakit? Ano ba yung pila ninyo na yan? Ano you have to fall in line. But what is that fall in line? For those whom you know? Aba, masakit. Pilipino nga naman tayo, hanggang ngayon walang pagbabago. Nasa pandemya na kita, wala pa rin pagbabago. So, sana nga. Dito sa Bicol po, umabot na lamang sa 10.38% o 4,842 ang aktibong kaso ng COVID-19. Sa Bicol, sa kabuuang 46,000 po, 638. Okay, ayan po. Hanap buhay muna po tayo. Maghanap buhay muna tayo. Tanganing masustain ang satuyang programa. Okay, This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indukan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarinesur. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaizano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ako po si Jennifer A. de la Peña, Bised English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan.
isa po sa mga natulungan ng kidney care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Okay, balik kita. Ang programang hindi ay hatod pa man sa Endo ni Senator Laila de Lima, ni Kagawad Mel Nandada Robles Moralio, ni Botchokoy Rex Oliva, and ni Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course, hello also to Clito Rabago, at daraman sa Endo, hatod man sa Endo ang programang ini ni Kansinsino Balance Oil Plus through Susan Schönborn of Germany. Ayan po. Hello man also to Boboy and Milit Robles Moralio and family. Cheryl Beauty Salon through the management of Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler, and of course kan Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bondal, and of course kan Lasa Resto Bar and water refilling, all of San Agustin, Iriga City, and of course kan Saranghe Motor Parts and Services, na kung ano ang kaipuhan nindo, spare parts na sa indong mga motorsiklo o ang apod ko kaya na kabayo, andyan po ang Saranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin and Tess Gunawon Razon. And of course, hello to Architect Saludo and family, and of course to Engineer Steve and Edith Andalis, Congressman sa Joe Fortuno, and of course kay Ate Mare Quadrante. Okay po, medyo maganda sanang pakinggan na po ining sa tuyang ani mga COVID infections dito sa infected dito sa Bicol, kasi ini nga ning nagkaano na 31 ang mga bagong kasong naitala nitong weekend, kung sain 21 Sabado at 10 naman kahapon, kasuudma ang naaraw ng Linggo. 7 sa 10 bagong kaso ay hali po sa Camarines Sur. 7 sa buong Camarines Sur po yun. Kung saan 4 ang nagdagdag sa Naga City, ayan, sa bagay Naga City sa Camarines Sur. 2 sa Nabua at 0 sa Carabanga. So, 2 kaso naman ang naitala sa Sorsogon mula sa bayan ng Irusen at sa Sorsogon. Isa ang nabang bagong kaso sa Albay na mula sa bayan ng Daraga, habang 0 new case ang mga lalawigan ng Camarines Norte at Catanduanes Masbate. It is yun ang good news po. Pumalo na sa 40,034 po. Ibig sabihin 85.84% ang recoveries matapos magtala
ng 318 na mga bagong gumaling nitong weekend. 218 nito ay noong Sabado habang 100 naman kahapon, kasuodma. Dakol po ang mga nakaka-recover because of this vaccination. Kaya nga ako mismo, I encourage all those na habo pang magpa-vaccination. Kasi through this vaccination po, ay medyo bumaba po ang mga infected kaya ng COVID na ini. Lalo po ngunyan, igwa na naman kitang bago sa to, ini ang bagong kaya mag-ingat-ingat po kita. Ining bagong COVID na ining Omicron. Pag-ingatan ta po, sabi nga ni Ninda, deadly daw po ini. So, sa sanggatos na mga bagong gumaling na rahay, 46 ang mula sa Albay, 42 sa Camarines Sur, 10 sa Catanduanes at 2 po sa Sorsogon. So, samantala, pumalo na po sa 1,762, 3.78% ang death toll dahil sa dosing bagong nasawi na naitala nitong weekend. 8 ang nadagdag noong Sabado, habang 4 kahapon, ang 4 na ito ay pawang mula sa Albay. Na kaya, yun may mga biktima pa rin sa Albay. Pero talaga pong sobrang naghigpit po ang Albay. Tadai ka basta makalaog dyan kung bako kang vaccinated. Kaya lang sobrang matalino ang Pilipino. May mga daanan na mayong checkpoint, doon sinda nag-aagi. Dahil sinda nag-aagi duman sa may mga checkpoint kasi mati-check up po if they are already vaccinated. So, kaugnay nito, padagos po ang pag-alala ng DOH Bicol sa mga Bicolano. Paalala ng DOH sa mga Bicolano na sundin ang bida solusyon plus sa COVID-19 para sa serbisyong Bicolnon. Okay, ayan po. Ngunyan, basahin ko man ining saro na namang ining covenant. But anyway, hello to Marilyn Alvar Orbon, and of course, Kisusen, Sionborn of Germany, and of course, sa mga lahat-lahat po na naghihinanyog sa programang Bareta, Aksyon, Impormasyon. So, hinihingal po. Dipiril po kaya magtaram. Kung magtataramang kitang paluway-luway po, mauubos ang oras na mayo kitang madidiscuss sa programang ini. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipinas, laban Laila. But anyway, hinanyog po niya to ini. Tapirmi ko ini pinapagirumdum sa mga gabos na naghihinanyog sa Bayala at live streaming and those who are listening to their transistor radio. Okay, pahinanyog po niya to. Si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Salamat kay Senator Laila de Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Maraming salamat kay Senator Laila de Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating mahihirap. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Okay, hello also to my love Wally Osas of Nigeria, and of course to my love of India, Manu Anil. How are you? All my loves. They are all my loves because they are all my admiring to our program, listening to our program, although they don't understand what I am talking about. They just want to look at me because I'm beautiful. Diba, Marlene? Tumawan lang tayo. Okay. Senator De Lima expresses support
for covenant between Robredo labor groups. Ayan po. Yung labor groups po, nasa kaalyado na po ni sa VP Leni Robredo. Opposition Seminar, Senator Laila M. De Lima urged the public to help defend the rights of Filipino workers by voting for candidates with genuine concern for people, particularly laborers' plight in the 2022 national elections. Okay, nananawagan po si Senator De Lima na suportahan po, dependihan ang karapatan ng Filipino workers po. We have to defend the rights of the Filipino workers. Kaya we have to vote properly. Ang piliun po niya to, itong mga tao, ini mga kandidato na particularly may pagmalasakit po sa mga nasa laylayan. Yung mga laborers po. Kasi ini mga laborers, ito po ang number one na bumubuhay sa atin. Kasi without them, walang laborers sa sarong factory. Kahit may factory ka, kung wala kang laborers, wala kang workers, hindi mangyayari kahit anong project pa, kahit ano pang mga products ninyo. Kung walang laborers, hindi po yan mabubuo. So, in her message during the Nagkaisa Labor Coalition, yun po, in the message during the Nagkaisa Labor Coalition for People's Assembly, and the time for the observance of the Bonifacio Day today. It is Bonifacio Day today. I forgot pala to greet my sister who celebrated her birthday today. Yesterday, November 29. To my sister, Melda De Lima Ularina. Happy birthday. And I wish you all the best, good luck, and good health. So, Senator Laila De Lima expressed her support for the labor covenant signed by Vice President Leni Robredo and the Alliance of Labor Leaders for Leni. For the Labor Leaders for Leni, ito nakalagay dito, ala Leni, a day prior to the occasion. Laila De Lima, ang sabi ni Senator De Lima, hindi man siya personal na nakadalo, na hindi nyo siya nakasama. Ang buo niyang suporta po sa pagsusulong ng kanyang labor agenda at paghahangad sa pag-unlad ng kabuoang kalagayan ng ating manggagawa sa buong bansa. Ayan po, nandyan ang malasakit niya. Yan po ang may RA din po siyang inilabas. Ito po yung sa na Republic Act 111-21991, Magna Carta for the Poor Act. Yan, Magna Carta for the Poor Act. Kaiba na po ining mga Republic Act na ini sa tuyang mga manggagawa. Ang sabi niya, kailangan natin ngayon na ang solusyon na umuugat sa problema at balanse ang tugon pero kumikiling sa interes ng mga manggagawa. Ayan po, hindi po tama, kumikiling po sa interes ang mga tugon na ini. No, they are not with the laborer. Buguhit ang epekto niyan sa atin lahat, lalo na sa mga kababayan nating nasa laylayan. At lubos na kailangan ang seguridad sa trabaho, sapat na kita, at maaasahang social services. Pangunahin na ang ating mga manggagawa. Yan ang sinasabi ni Senator Laila De Lima. Siguraduhin at lubos na kailangan ang seguridad sa trabaho, sapat na kita, at maasahang social services, pangunahin na ang ating mga manggagawa. So, si Senator Laila po ngayon ay nakafocus po regarding sa ikabubuti ng satuyang manggagawa. Ating mga laborers, ang inaapod pong mga manggagawa, mga laborers are those who are working from any factories po. Yun po, andyan po ang mga laborers at yung mga manggagawa. The People's Assembly po, held at the Commission on Human Rights in Quezon City, highlights the labor agenda that is expected to answer some of the issues and problems of the Filipino working class.
Yan po, inaasahan po yan ng mga problema, mga issues na hindi nabibigyan lunas ng ating administrasyon. So, it can be noted that Robredo and Ala Leni signed a labor covenant that serves as a vision of Robredo presidency last November 29. Okay, ining unaligned labor covenant na ini was signed by our VP Leti Robredo. Our vision of a Robredo presidency this November 29. The said covenant po contains ining said covenant po ining pinirmahan kan sa tuyang mga laborers ni VP Leni. It promotes promotion po ini of quality jobs. Promotion of quality jobs, providing a living wage. Providing a living wage incomes for working people na dapat po matawan man po ng tamang presyo, ng tamang sahod ini sa tuyang mga manggagawa. That is what I understand. Social protection through public service. Wala po tayo niyan. Wala tayong social protection at all. Paano tayo magkakaroon ng social protection for we don't have any more and wala na nga tayong karapatang pangtao. So, improving trade union and political rights and consultation. Wala po tayo nito. Halos wala na po lahat. Wala nang karapatang pangtao sa administrasyon nito. So, Senator De Lima, as social justice and human rights champion, dyan po pinakamagaling si Senator De Lima when it comes to social justice po and human rights protection. Wala na wala po sa atin yan. Yun ang sinasabi ko na wala na tayong batas. Even the Supreme Court po, aywan ko kung bakit nobody stands to fight the bulok na sistema kan sa tuyang gobyerno. Pro-democracy and pro-human rights has a huge impact to all Filipinos, especially those in the marginalized sectors and the labor sector. Ini po ang pinakamatindi po. Ini marginalized sectors and the labor sector po. Ini ang pinaka. Samantalang sabi ko nga, without these laborers, wala pong aasinso na kumpanya. Kailangan natin ng Pangulo na naiintindihan ang pagpapatakbo ng ekonomiya. Ilan ba ang ating mga presidentiables? Piliin po piliin natin ng maigi kung sino ang maiintindihan ang pagpapatakbo ng ekonomiya at kukumpuni sa mga sirang iiwan nitong administrasyon. Pero nakababad tayo at naiintindihan ang isyu ng mga manggagawa sa pinaka-fundamental na aspeto. Naintindihan nila, hindi nila nakukuha yan. Sahod naman na makabubuhay, proteksyon sa mga manggagawa. How much is the labor pay for every day? Ngayon sasabihin niyo, problema na yan ninyo kung malaki ang inyong, kung dakol ang inyong pamilya. The members of the family is big. Problema na daw yan. But it is not the problem if protection ang sahod na nakabubuhay is protected natin ito mga manggagawa sa paglikha ng maraming trabaho. Yan na yun ang dapat. And most of all, higit sa lahat po, we need, kailangan natin ng susunod na Pangulo o ang susunod na Presidente na makademokrasya po. It is the number one. Sana makatao, makademokrasya. Isinasama pa nila ang Diyos. Lamin sasabihin, maka-Diyos. Ayan, matutulungan ang mga mahihirap. Ginagamit ang Diyos, ginagamit ang mga mahihirap. So, piliin natin yung makademokrasya at may malalim ang pagpapahalaga sa karapatang pangtao. That is the most karapatang pangtao. Buhay at dignidad ng bawat individual. Na kaya dapat si VP Leni at sa eleksyong ito, ala Leni tayo. Itudo na natin to. Kung susuporta tayo, sana buong pamilya, sana all, we have to support. Ala Leni tayo. In a separate statement ni Senator De Lima, she lamented how the administration miserably failed. Napaka-miserable na po ng panahon ng bansa natin. Miserably failed to fulfill his promise to improve labor conditions of Filipino workers.
Ang yumayaman ngayon yung dating mayaman. Especially his promise to end contractualization. He promised during his campaign, 3 to 6 months, no more corruption, no more drugs, and itong end contract. Itong contractualization to all those companies. Higit pang naghirap ang mga manggagawa, lalo na sa mga gitna ng pandemya. Nakikita natin ang bagong pag-asa para sa isang masaganang ekonomiya dahil sa nabuong pagkakaisa sa pagitan ni VP Lenny at ng ating mga manggagawa. A common yet illegal practice that affect most Filipinos from poor and middle class families. Contractualization, so employment contracts being terminated before the 6 months para lang makaiwas sila sa employees benefits. Yan po, totoo po yun. Kaya bago pa mag 6 months, sinasabihan na po yung mga laborers na yan na mag-e-end ang contract nila at the 6 months. Kasi they are avoiding all the benefits that can be na dapat pakinabangan kan sa tuyang mga laborers. Tingnan niyo kung nasaan ang hustisya, ang justice for us. Wala na tayo, napaka-inhuman na po natin. So, yan po ang pag-isipan natin ng gusto. We must be very, very careful. Use your conscience pagdating po sa 2022 election po. Gamitin natin ng gusto ang ating mga nakikita. Paalala lang po yun. We must be very observant. Huwag kayong basta maniniwala kasi meron nga silang mga binabayaran just to destroy some of those na kayang manindigan, very brave na manindigan, ipaglaban ang satuyang hustisya. We have no justice at all. So, ayan po. Kita-kita ulit tayo bukas. Oras na naman, napakahirap ng isang oras. At siyempre, ang programa pong ito ay hatod sa Indo kan mga Senator Laila de Lima, and of course kay Kagawad Mel Nandada Robles Morallo, Botchokoy Rex Oliva, and Rodolfo Jeff Chicoy Tino, and of course Ilotok Clito Rabago, and Cincino, the main sponsor is Cincino Balance Oil Plus through Susan Sionborn. But hello also, thank you very much for watching, and sana araw-araw po na dinidiscuss ko dito na iintindihan natin. Kung meron po kayong mga questions, don't hesitate po, tawag kayo dito sa tuyang RPN text line. Pero mayo na po tayong oras, paaram na po kita. Ang susunod po ay masyadong nag-aapura yan. Ang sa tuya pang mga nakaibanan sa programang ini, mayo pong iba kundi sa technical side. Andyan po si Sir Jameson Toriano Oco. Sa information man po si Aldrin Orlanda. And of course, sa transmitter man po si Sir Chabio na obra, kaibanan duman si Jimmy Guanson. At ako man po ang permanentong kaibanan at kaibanan everyday 5 to 6 in the evening. May pong iba kung di si si Madam Red Elma de Lima-Gaspi saying thank you to those watching by live streaming and those who are listening from the Transistor Radio. Maraming salamat po sa inyo lahat. Stay safe and God bless